Maayong aga sa inyo na. Nalipat po ako na nandito ako ulit. Noong 2004 at 2005, nandito po kami dahil sa Love for All program. Ngayon naman, nandito kami po na magbigay ng bigas at pagmamahal galing sa asawa ko. Bilang isang ina, alam ko na mahalaga na may pagkain sa lamesa. Konting bagay na po ito, but I hope it will be able to help you in the days to come. Ito ho ay mula sa puso para sa inyong pamilya. Maraming pong salamat at mabuhay po kayo! Thank you.